Okay. Sino nang may book? Sino pang walang book? Meron pa bang walang book? Opo, sir. Sino? Ako po, sir. Miss Basag ka, meron ka na ba ng soft copy? Opo, sir. Wala pa. Wala rin po ako, sir. Wala Sir, pa rin, may, sir. Sino na may may soft pinaward na copy? po yung may pinaward na po sa GC yung isa po naming kaklase po. Galing daw po yun sa librarian daw po. Ayun. Pwedeng kuhanin nyo na ron. So wala nang dahilan tayo kayo na walang book. Ha? Importante may book sa lahat ng huli, sa lahat ng bagong datings. Yung hindi pa enrolled sa Moodle, wag mag-alala. Wala pa akong iniaakyat doon, ipinapasok doon. So malalaman nyo yan. Hinihingi ko pa ang final list, wala pa. As you all aware of, nag-lockdown ng TCC dahil medyo merong konting nag-positive. Yan iniingatan namin. So medyo na-delay pa rin ang pag-finalize ng lahat ng records. Okay, let's start with our topic. Chapter 1 is Introduction to Accounting and Business. Sa mga senior high school na ang track ay ABM, this is a review for you. And walang masama mag-review tayo. This chapter will discuss the nature of business. This is our learning objectives. Bawat isang chapter, bawat isang PowerPoint ko, laging merong learning objectives. What are we supposed to learn towards the end of this topic, towards the end of this chapter? So, etong learning objectives natin sa chapter nito, we will be able to describe the nature of a business. Ano-ano ba mga negosyo? The role of accounting. Anong papel ng accounting sa isang negosyo? At ano ang mga ethical standards? Katulad nga na ewan ko sa inyo kung nabanggit. Importante sa isang accountant yung honesty because ang inyong ginagawa ay ang records, ang importanteng records ng negosyo. Kaya importante ang honesty dito. You should be ethical in your business dealing and in your profession. We will be able to summarize the development of accounting principles and we will relate them to the practice of accounting. Ano ang accounting equation? I will teach you, I'll show you the accounting equation which you should remember for the rest of your life, of your accounting life. What are the elements of the equation? Ituturo natin yan. Hindi pa tayo magde-debit credit ngayon. Sa mga nag-ABM, I'm sure alam nyo ng debit credit. Hindi pa muna tayo magde-debit credit. Accounting equation muna ang ating pag-aaralan. We'll describe and illustrate how business transactions can be recorded in terms of resulting change in the elements of the accounting equation. How does a transaction, each transaction, relate or affect each and every transaction? Okay? I mean, each and every element of the accounting equation. I'm sorry. And what are financial statements of a proprietorship and explain how they interrelate. Ano-ano ang mga financial statement? There are basic financial statements which you will learn later on and how they interrelate. Paano nagka-connect-connecta ang balance sheet, ang income statement, statement of changes in owner's equity, and the cash flow statement. And describe the use of ratios
of liabilities to owner's equity in evaluating a company's financial condition. Each chapter will teach you, tatandaan niyo to, each chapter will teach you accounting ratios, how to in evaluating a financial condition, which you will be able to use at magagamit ninyo sa inyong higher accounting or maybe your financial accounting or your audit pag kayo ay nasa higher accounting na. Dito pa lang, tuturuan ko na kayo kung paano, ano-ano yung mga ratios na yan, ano-ano mga formulas na yan na kailangan nyo matutunan. Okay. A business is an organization in which basic resources, inputs, such as materials and labors, are assembled and processed to provide goods or services to customers. Ang negosyo ay isang organisasyon na nagbibigay ng mga materyales, labor, pinagsasama-sama yan para makapagbigay ng goods or services. There are three businesses in the whole world. 3 lang ang negosyo sa mundo. Teka lang ha. Oops. Tatlo lang ang negosyo sa mundo. Ay. Parang pumasok na yata si Miss Dalupang. Tama ba? Tatlo lang ang negosyo sa buong mundo. Service company, merchandising, at saka manufacturing. Wala na kayo maiisip na ibang negosyo sa mundo. Either service business. Ano yung service business? Yun ay yung mga security agency, accounting firm, janitorial services, na ang kanilang ibinibigay o ibinebenta yung kanilang serbisyo o kanilang galing. Walang paninda. Merchandising, of course, obviously, merchandising yan ang nagbebenta ng mga finished goods na ginagawa naman ng manufacturing business. Okay, let me give you an example of a service business. Ano yun? Yun na nga, janitorial services na ang binibigay nila sa isang kumpanya o sa isang tao ay yung kanilang galing maglinis ng bahay, maglinis ng opisina, and so on and so forth. Mga accounting firm, Sisig Gorres and Belayo, those are service organization, service business. Merchandising, National Bookstore, bumibili sila ng paninda para itinda. Okay? Ano pa ang example ng merchandising business? 7-Eleven. Yan, mga merchandising business yan. Ano naman yung manufacturing? Okay, manufacturing ay yung Toyota, gumagawa ng kotse na sa kanila ibinebenta sa dealers naman. Okay? So, ang example ng halo-halo na negosyo an example ng isang negosyo na naroon lahat ang service, merchandising, at saka manufacturing ay ano? Bigyan niyo ako ng example noon. Sino makakahula? Groceries po, sir. Groceries? Di ba ang groceries? Mall po, sir. Grocery ay Mall. paligid na, buo na. Ano? Sino yun? Perea. Mall po, sir. Ano? Mall po. Mall.
service lang yan. Kasi yung SM Mall ay nagpaparenta sa mga tindahan. Tama? So service yan. Ano pa? Hula pa, hula pa. Simple lang. Sir, Jollibee po. Ano? Jollibee po. Jollibee. Tama. Restaurant. Bakit? Ang isang restaurant ay naroon lahat yung tatlong negosyo. Service, kasi may nagse-service doon, di ba? Yung mga waiter, di ba? Yung mga service crew. Kaya nga tawag sa kanila service crew. Nagtitinda sila ng manufactured products na minanufacture nila. Di ba? Niluto muna nila yung patty bago itinda sa iyo. So, yung manufacturing yun. Hindi naman ibibigay sa iyo ng isang restaurant na yan ang bigas, ikaw magsaing, ikaw na rin magluto, at yan ang tinitinda ko sa iyo. Hindi, di ba? Di ba niluluto ng isang restaurant ang kanyang paninda? So, binamanufacture niya yung finished product na pagkain o menu. So, the business is an organization in which basic resources, inputs, such as materials and labor, are assembled, ina-assemble. Di ba? Halimbawa, pansit sa isang restaurant. Di ba? Pinaghahalo-halo nila yon at niluluto. Sinasamahan ng bawang, sinasamahan ng sibuyas, sinasamahan ng asin, sinasamahan ng paminta. Hindi naman ibibigay sa iyo yung pansit na hindi pa luto. Ayan ang pansit na in-order mo. Ikaw na magluto na hiwa-hiwalay. Hindi naman ganun, di ba? Bibigay sa iyo, sama-sama na, luto na. To provide process, process to provide goods or services to customers. Yun ang isang negosyo. So remember, tatlong klase lang ang negosyo sa buong mundo. Kung may maiisip ka na negosyo na hindi tatama doon sa tatlong yon, exempted ka na sa aking klase ngayong semester na ito. Ano yung load? Load business, yung loading. Loading sa cellphone. Ano yun? Anong business yun? Service po. Merchandising. Di ba may Merchandise. tinitinda sila yung load? Dapat hindi nyo nahahawakan yung load. Pero ang binibili mo ay load. Di ba? So, at bumibili ka ng load para maitinda mo yung load. Di ba? Ganun yun? Para rin sa tindahan yon. Kaya nga lang, hindi mo nahahawakan yung load. Etong semester na ito, ang pag-aaralan lang natin ay service at merchandising business. Ngayong first half ay service business at yung second half after the midterm ay merchandising business. Sino sa inyo ang may tindahan? Si Mami, si Tita, si Lola, si Lolo, si Mami, si Daddy? Ako po, sir. Sino ka? Kami po. Yon. Kami po. Merchandising Kami po. business yon. Di ba? Si Mami, bumibili muna ng paninda para may itinda. Kaya ang accounting for service business ay ibang-iba sa accounting ng merchandising business. Hindi ka pwedeng magbukas ng tindahan na wala ka pang paninda. Di ba? Hindi ka pwedeng magbukas ng tindahan. Binuksan mo yung tindahan mo, pagkabukas tindahan, bukas na ang tindahan ko. Wala naman laman. So, bibili ka muna ng paninda para ka makabukas ng tindahan, which makes sense, di ba? Hindi katulad ng service business nang itinitinda mo yung iyong galing. Wala kang bibilihin kasi nasa isipan mo ang iyong galing. Nasa iyong katawan ang iyong galing. Katulad ng paglilinis ng isang janitor, janitorial services, o security agency, security service. Galing mo sa pagbabantay ang iyong ibinebenta. So this semester, we will discuss only service and merchandising business
of a single proprietorship. Ibig sabihin, isa lang ang may-ari. Kasi sa second semester, ang pag-aaralan nyo na ay partnership and corporation accounting. Pagkatapos nito, semester na ito. Okay. Ano objective ng mga negosyo? Kumita. Di ba? Kaya ka nagne-negosyo ay para meron kang kinita at may pambili mo naman ng iyong pangangailangan, personal sa buhay, personal sa bahay. Wala yata akong nakikita, wala akong nakikitang tao na nagninegosyo para malugi. Bibilhin mo ang paninda mo ng 10 piso, ibebenta mo ng 9 na piso. Aba, ay pang mental hospital yun, di ba? Hindi po pwede yung ganon. Kaya naman, ang kayo o tayo ay nagninegosyo para kumita, and we call it profit. Profit is the difference between the amounts received from customers for goods or services and the amount paid for the inputs used to provide the goods or services. Let us take, for example, a janitorial service. Halimbawa, meron akong janitorial service. Nag-offer akong maglinis sa isang opisina. Ang sweldo kunyari ng aking empleyadong janitor ay 500 piso isang araw. Siyempre, hindi ko siya sisingilin sa aking pinagjajanitoran ng 500 piso lang. Siyempre, papatungan ko yon, di ba? So, yun ang sinasabi nating profit, yung diferensya ng iyong nagastos o magagastos para maibigay ang serbisyo sa iyong customer at diferensya sa iyong siningil sa iyong customer. Yan ang profit. Now, these are some example of service businesses. Delta Airlines, yan ay airline company. So they give service to the passengers. Walt Disney, yung Disneyland, yan binibigay niyan ay serbisyo para ma-entertain, entertainment business yan. Walmart, para na rin yan dito sa ating Walter Mart. Walter Mart Supermarket. Pero yung Walter Mart mismo, the mall, is a service business. Can you see the difference? Huh? Yes, sir. Ang SM Malls ay iba sa SM Supermarket o sa SM Department Store mismo. Kasi ang SM Department Store mismo ay merchandising. Ang SM Malls ay service. Service. Yes. Okay. Continue. Amazon.com, di ba? May binibili ka diyang mga libro at iba-iba pa. Merchandising business yan. Ford Motor Company, nagawa ng kotse. Manufacturing business yan. Anong produkto nila? Kotse, trucks, vans. Ang Dell is a personal computer company. Di ba? Binubuo niya yung laptop. Binubuo ng Dell Inc. ang laptop para ibenta sa mga tindahan katulad na limbawa ng Walmart or yung mga tindahan ng computer shop. Kasi binubuo nila from screen to keyboard to lahat pinagsasama-sama, binubuo para maging isang computer. Okay. Now, ano naman ang role ng accounting sa business? Accounting can be defined as an information system that provides reports
to users about the economic activities and condition of the business. Ano ang nangyayari sa negosyo? Ito yung sistema. Accounting is a system na nagbibigay ng reports sa mga stakeholders, sa mga users, kung ano ang nangyayari at kondisyon ng negosyo. Sino yung user? Maaaring yung may-ari, maaaring yung empleyado, maaaring yung bangko, at gobyerno. Sir, bakit nakasama ang gobyerno? Siyempre, kailangan ng gobyerno malaman ang iyong tamang financial statement para makwenta ng husay ang tamang buwis na dapat mong ibayad. Sir, bakit nakasama ang bangko? Di ba dapat may-ari lang? Bakit nakasama ang bangko? Pag ang isang negosyo ay iuutang mo ng kapital o iuutang mo ng gamit, titingnan ng bangko ang iyong financial statement para malaman ng bangko kung totoo nga, kung talaga nga bagang ikaw ay makakabayad ng utang. Okay, so yun ang accounting. It is defined as an information system that provides reports to users about the economic activities and condition of a business. The process in which accounting provides information to users is as follows. Ito yung proseso ng impormasyon na binibigay sa mga gumagamit. Unang-una, identify user. Sinong gustong gumamit? Sinong kailangang gumamit ng accounting information? May-ari ba? Yung boss ba? Bangko ba? Gobyerno ba? Okay. Ano ang kailangan ng user? Gusto ba niyang malaman kung kumita? So ang ibibigay mo, income statement. Gusto ba niyang malaman kung anong estado o kondisyon ng kumpanya? So ibibigay mo ay balance sheet. And so on and so forth. And design the accounting information, yun ang ngayon, system to meet each user's needs. Record economic data about the business, yun yung day-to-day record, and prepare the accounting reports for the users. So dapat malaman natin kung sinong gagamit. More often than not, malimit ang gagamit ay ang may-ari. Kasi siya ang kauna-unahang gustong malaman kung nagkakaigi ba ang kanyang kumpanya, yung may-ari. Diba? It makes sense. Yun lamang, siya lamang. Kasi kung nalulugi siya, ay dapat siya ay nag-a-adjust para malaman niya, para mapatubo niya, makapagbigay ng tubo sa kanya at maibalik niya sa ang kumpanya sa tumutubo. Okay. Ganyan. Nasa libro yan, ha? So makikita niya sa libro. Kaya importante may libro. Yung mga exhibit na yan. Yan ang cycle ng system accounting as an information system. Sino-sino gumamit? Ano ang ginagamit? Paano gagamitin? Now, the area of accounting that provides internal users with information is called managerial accounting or management accounting. Meron kayong hiwalay na subject in your higher accounting na managerial accounting. Ito ay pag-aaralan ninyo kung paano maibibigay ng detalye in full detail ang mga information, managerial accounting or management accounting. Kayo, kung ikaw ay masabihang managerial accountant, management accountant, ikaw ay ibig sabihin empleyado ka ng negosyong yon. Okay. Sapagkat maraming klase ang accountant. At yan ay mapapag-aralan nyo when you study the accounting law of the Philippines. By the way, I would like you
to research on the accounting law of the Republic of the Philippines. Assignment. Pero hindi ko ipasasubmit sa inyo. You need not submit. Ang importante, meron kayong kopya kung ano ang batas na pinaiiral ng bansa natin, ng Pilipinas, tungkol sa accounting. Naroon ang mga iba't ibang klase ng accountant, naroon ang iba't ibang klase ng anong klaseng accountant ka, ikaw ba yan sa negosyo, sa commerce and accounting, education, and so on and so forth. Naroon din ang mga rules kung paano ka magiging CPA. Now, I will not ask you to submit. I-google nyo lang yan. The Accounting Law of the Republic of the Philippines. Ha? I-google nyo lang, read, study, sapagkat maaari kong kuhanin diyan ang mga examen. Okay? Pero hindi ko ipinasasubmit sa inyo. I would suggest that you keep it, a file of that, so that from time to time, pwede nyong balikan. Malinaw. Now, the areas of accounting that provides external users with information is called financial accounting. The objective of financial accounting is to provide relevant and timely information for the decision-making needs of users outside of the business. Ang financial accounting naman ay nagbibigay ng impormasyon sa mga decision makers. Sino yun? Outside of the business. Gobyerno at mga bangko. Kasi ang financial accounting, bibigay mo doon sa bangko kung ikay uutang at ipakikita mo sa bangko na ikay pwede o dapat pautangin. Okay. General purpose financial statements are one type of financial accounting reports that is distributed to the external users. Ano yan? I will show you soon, later on, kung ano na yan. Pero yan ang income statement or statement of statement of operation. 2, balance sheet or statement of financial condition. 3, I hope you're taking notes. Taking notes, huh? Three, statement of changes in owner's equity. And 4, statement of cash flow. 4 yan, basic general purpose financial statement. 4 yan. 1, income statement or statement of operation. 2, balance sheet or statement of financial condition. 3, statement of changes in owner's equity. And 4, statement of cash flow. Yan ang sinasabi ko kanina na interrelated financial statement of a business. Now, what is the role of accounting, of ethics in accounting and business? Ang accounting, the objective of accounting is to give relevant, tama sa pangangailangan, timely or tama sa kung kailan kailangan para maitama ang pagdesisyon. Kung magbibigay ka ng income statement, ang hinihingi sa iyo ay kung anong kondisyon ng business, mali yun. Dapat ang ibigay mo, balance sheet. Kung sinasabi, kung ang hinihingi sa iyo ay income statement as of December 31, 2020, pero ang ibibigay mo ay income statement as of December 31, 2019, mali. Kasi hindi na updated yun. Kasi
isang taon na nakaraan, kaya yung 2019 ay hindi na updated. Kaya sinasabi dito, the objective of accounting is to provide relevant, karapat-dapat, at timely, tama sa kapanahunan, information for user for the decision-making purpose of the user. Sino user? May-ari, bangko, stockholders, employees, or government. Now, ito sinasabi ko, accountants must behave in an ethical manner so that the information they provide users will be trustworthy and thus useful for decision making. Ang ginagawa ng isang accountant, gagawin ninyo, ay napaka-importante at napaka-importante na tama. Kaya naman sinasabi ko, ang isang accountant ay dapat honest. I am starting to train you to work independently. Alam ko ngayong panahong ito, napakadali ng magkopyahan. Alam ko sa panahong ito ay napakadaling, "Hoy, Catherine, ipasa mo naman sa akin yung assignment." Pwede yun, magagawa niyo. But is that ethical? Hindi na yun ethical. Unang-una, paano matututo si Carlo kung lahat ay hihingin lang ng hihingin kay Catherine ang assignment? Kaya naman ang sinasabi ko sa inyo, I do not mind kung mali ang inyong ginawa basta kayo ang gumawa. Dito ba may magkapatid? Sino ba yung magkapatid? Sabi ba yan o dito? Dito po. Yes, sir. Si April. Meron po. Tanda ko na yon. What's her name, Isa? Si April at Apo. Andrea. si Andrea Andrea. po. Binigay kong example the last time was April and Andrea. Pwede kayong mag-usap habang halimbawa may binigay akong assignment. Ate, let's discuss. Discuss natin. So, brainstorming kayo, usapan kayo, at you agree na, uy, mali yan, ganito dapat. Ay siya nga naman. So, okay yon. Pero yung si Andrea, gagawa ng assignment, tapos ipapasa na lang kay April, sasabi, April, yan na yung assignment, yan na rin yung submit mo. Mali yun. Di ba? Kaya naman, pababayaan ko kayo at ang assumption ko lagi mula ngayon ay ang ginawa ninyo ay ang isinabmit ninyo ay inyong ginawa. Pero take note, sa tanda ko na dito sa accounting, alam ko at malalaman ko kung sino ang nangopya. Hindi na ako maloloko. Kasi kinatandaan ko na yan, ang mga huli ng mga nangongopya. Kaya, daw lang, ha? Ingat. Wag nang mangopya. Gumawa ng tama. Okay. Kaya, accountants must behave in an ethical manner so that the information they provide users will be trustworthy, dapat napapagkatiwalaan, and useful for decision-making. Ethics are moral principles that guide the conduct of individuals. These are the moral principles that guide the conduct of individuals. Now, napakaraming kumpanya na nalugi or nahuli ng gobyerno dahil nandaya sila. AIGs. Our book nga pala, by the way, is an American book. Kaya mostly examples dito ay American companies. AIG,
It is an American insurance group na pinalaki nila ang kanilang performance, ang kanilang transaction. Nahuli. Nagbayad sila ng fine na 126 million. Enron. Enron is a oil company. They fraudulently inflated the financial result. Ibig sabihin, pinatungan ng kita nila, pinalaki ang kita kunyari, pero ang totoo nalulugi na sila. Ayun, na-bankrupt na sila, bumagsak ang kanilang 60 billion sa stock market. Nakulong pa. Kaya importante ang accounting statements, financial statements ay truthfully done at napapagkatiwalaan. You can find this in the book again. Ito pa, meron pa. Xerox, yan, kilala niyan. Xerox is a machine company that produces reproduction machines, equipment. Sinabi nila meron na raw silang 3 billion na kinita prior to when pero hindi dapat sa taong yun. Sa ibang taon. So nahuli din sila, nag-fine sila. Pinatungan nila ang kita nila nung taong yon, nakita naman pala dapat para sa susunod na taon. Yun ang nangyari doon. Okay. Ano nangyari? Bakit nagkaganon yung mga kumpanya? Kasi meron silang failure sa character at katakawan because of ethical indifference. Sa madaling salita, they were not honest in preparing their financial statements. Okay. Naroon din yan sa book. Now, accountants and their staffs who provide services on a fee basis are said to be employed in public accounting. Ito, nasa batas to. A CPA in public accounting. They are the ones who prepare the financial statement of a business. They are not employees of the company. If you are employed, kung ikaw naman ay employed, you are in private accounting. Kung empleyado ka ng kumpanyang yon, you are in private accounting. Now, alam nyo ba na itong BSMA ay first year, second year kayo, BSMA, pagdating nyo pagkatapos nyo ng second semester, ng second year, kukuha kayo ng qualifying exam para makaakyat kayo sa third year BSA na. At kung matatapos niyo yung BSA, Bachelor of Science in Accounting, kukuha kayo ng board. Kung hindi naman kayo makakalusot sa qualifying exam, pwede mo namang ituloy ang BSMA, Bachelor of Science in Management Accounting. Kaya lang, hindi ka pwedeng maging CPA o Certified Public Accountant. Kasi yan naman, binibigay ng examen yan ng gobyerno para ikaw ay ma-recognize ng gobyerno at pwede kang pumirma sa mga financial statement na isinasubmit sa BIR. Kasi hindi tatanggapin ng BIR o ng gobyerno ang mga financial statement ng mga negosyo kung hindi pirmado o certified ng isang certified public accountant. Kaya siyempre, ang pangarap natin lahat ay kayo ay magtuloy-tuloy sa BSA. Ang baho! Anong mabaho? Mary Joy Manalo. Ano Sorry po sir, napindot lang po. Ng kapatid ko po. Oh.
Siguro, iniharap sa iyo pili. Okay. So, remember, ang pangarap nating lahat ay makaakyat tayo at yun din naman ang gusto ko. Kung ako ang tatanungin nyo, ang gusto ko lahat kayo ay makaakyat sa BSA para kayo makakuha ng board exam para maging Certified Public Accountant. Itatanungin nyo ako, Sir, paano kung hindi ho ako nag-qualify sa BSA ng third year? Natapos ko na ho yung BSMA. Paano ho ako magiging BSA? Gusto ko ho talaga maging CPA. Ganito yun. 1 taon pa uli. Kukuha ka ng ibang subjects na hindi mo nakuha nung BSMA ka para sa BSA at humigit kumulang 1 taon pa yon at saka ka pwedeng makagraduate sa BSA, BS Accounting, at pwede kang kumuha ng board exam. Malinaw na? Yan. Yan. Itong Exhibit 4, these are the career path. Hindi na updated ang salaries. Siyempre, if you're in a public accounting, mas malaking kita nun. Believe me, mas malaking kita nun. Kesa sa empleyado ka as bookkeeper or accountant ng isang kumpanya. Okay, tapos na natin yon. How accounting was developed? Meron tayong sinasabing GAAP, Generally Accepted Accounting Principle. Financial accountants follow the GAAP in preparing reports. Sa US, FASB. Pero yung FASB, Financial Accounting Standards Board, ay sinusundan na rin ng Pilipinas. That's another thing. You will learn this in your financial accounting. Yung GAAP and FASB. Now, the Securities and Exchange Commission, meron din yan sa Pilipinas. Yan ang nagko-control ng financial disclosures, financial statement ng mga korporasyon at partnership. So, hindi pa natin pag-aaralan yan. Next semester, sa second semester natin pag-aaralan yan. Okay. Now, tatandaan niyo ito. Babalik-balikan ko ito. Accounting has several concepts. The first is the business entity concept, wherein the activities of the business are recorded separately from the activities of its owners. Now, ano ibig sabihin niya? Marami ang concept na yan, ha? Sunod-sunod yan. Mapapag-aral isa-isa, kaya tatandaan nyo. Ang pag-aaralan natin ngayong semester na ito ay single proprietorship na negosyo. Ibig sabihin, ang negosyo yon, whether it's service, whether it's merchandising, or whether it's manufacturing, is owned only by one person, sole proprietor. Now, dito, dyan malimit nangyayari na nagkakahalo-halo ang gastos. At sabi nga dito sa business entity concept, ang gastos ng negosyo ay hindi dapat inihahalo sa gastos o aktibidades ng kanang may-aring personal. So halimbawa, pansweldo sa mga empleyado ng negosyo. Siyempre, that's a business expense. So kasama yon sa negosyo to be recorded as an activity of the business. Sweldo ng kasambahay ng may-ari, hindi pwedeng i-charge yun sa negosyo. Yung pinamalengke araw-araw, hindi pwedeng i-charge yun sa negosyo. Merong special account na pwede mong paglagyan yon, which you will learn later on.
Ang tawag do'y drawing account. Ibig sabihin, ikaw, sole proprietor, nagdo-draw ka, kumukuha ka ng pera sa negosyo na panggamit mo sa iyong personal na aktibidades. Ibig sabihin nun, nababawasan ang kapital mo. Kaya ang tawag do'y drawing account. You will learn more of that soon. Business entity concept. Marami ang concepts na yun, ha? Tatandaan nyo. Now, ito na yun. Proprietorship, sole proprietorship. A proprietorship is owned by one individual. They're easy to organize. However, resources are limited to those of the owner. Ang pwede mo lang ilagay diyang kapital ay yung kaya mong ilagay para sa mga small businesses. Partnership, which you will learn in your second semester, is similar to the sole proprietorship except that it is owned by two or more individuals. Tatandaan niyo ito. Ha? Ang partnership ay owned by two or more individuals. Yan. Kasi ang sole proprietorship ay owned by one. Proprietorship or sole proprietorship owned by one. Ang partnership ay halos kapareho ng proprietorship, kaya lang it is owned by two or more individuals. Okay. Corporation naman is organized under the state, under the law of the country. Meron din tayo niyan. Yun nga ang namamahala dyan, Securities and Exchange Commission. And it has a legal separate entity. It is a legal and separate entity. Distinct from the owners. Ibig sabihin, halimbawa, si Reblesa, si Fojas, si De La Peña, si Pescante, at si Platon nagtayo ng korporasyon. ABCDE Corporation. Ang itinayo nila ay isang bagay, parang nanganak sila ng isang tao. Ay ibig sabihin na meron juridical entity. Merong sariling personalidad. Hindi si Reblesa, si ABCDE. Hindi rin si Platon, si ABCDE. Hindi rin si Fojas, kundi sila ay limang may-ari ng ABCDE company na siyang may sariling entity. Now, you've learned ng partnership ay two or more individuals. Ha? Ang corporation ay at least 5. Okay? Ang pwede magtayo ng corporation ay at least 5. Partnership at 2 or more individuals. Pwede hanggang 100, pwede hanggang 200. Basta 2 or more. Okay. Now, I will not delve into this, more of this, because you will have this in detail next semester. Limited liabilities company combines attributes of partnership and a corporation. Hindi masyado uso yan sa Pilipinas, kaya hindi ko na dinidiscuss yan. Yan. Concept, again, cost concept. Sabi ng accounting, merong business entity concept, merong cost concept. Ha? Ibig sabihin, amounts are initially recorded in the accounting records kung magkano ang bili. Kung magkano niya binili ang biniling iyong bagay na iyon o yung bagay, expense na iyon o yung asset mo niya. So you record kung ang bili mo sa lupa ay 1,000,000 at bukas ay may bumibili sa'yo ng 2,000,000.
ire-record mo pa rin siya ng 1,000,000. Kung mabenta mo siya bukas ng 2,000,000, di tumubo ka ng 1,000,000. Okay? Now, sample. Aaron Publishers purchased a building on February 20, 2010 for 150,000. Ang bili niya 150. Other amounts related ay ito. Sabi, kailan binili? Ay, remember ha, yung dates. Mga dates ay very important sa accounting ha. Kaya you take note. You daw kayo sa mga dates. Importante ang dates sa accounting. So, noong February 20, 2010, bumili siya ng building na 150,000. This is just an example. Now, maraming amount ang related dito. Noong January 1 daw, ibinebenta ng 160. Noong January 31, sabi ni Aaron, bibilhin ko yan ng 140. Noong February 20, ang purchase price ay 150. Noong December 31, 2012, ang estimated price ay 220. At ang assessed value naman as of December 31 ay 190. Ang tanong, magkano mo ire-record? 150 po, sir. 150. Kung magkano ang pagkakabili mismo noong February 20, 2010. Yan ang cost concept of accounting. Okay na. Meron pa uli. Objectivity concept. Requires that the amounts recorded in the accounting records ay may objective evidence. Katulad nitong binili ni Aaron. Anong ebidensya na siya ay nakabili ng building na worth 150? Siyempre, ang deed of sale, kontrata ng pagkakabili. So, lahat ng transaction mo sa accounting na ire-record mo sa iyong books of accounts ay dapat merong ebidensya para masuportahan ang iyong transaction na yon. That's what we call objectivity concept. Tatlo na napag-aralan natin. Business entity concept, cost concept, and objectivity concept. Yung mga nalilitot, magtanong. Only the final agreed amount is objective enough to be recorded in the accounting records. And the unit of measure concept is the fourth one. Requires that economic data be recorded in dollars sa Amerika. Pero sa Pilipinas, dapat in pesos. Yan yan. Ganun kadali yan. Unit of measure concept. Sa Pilipinas ang transaksyon. So, dapat i-record mo yan in pesos. Hindi dollars. Iko-convert mo. Kung halimbawa man dollar ang transaction nyo, pero pag-record mo sa iyong books of accounts, kailangan ay i-record mo in the converted peso amount. So meaning, there are four as of now. Cost, business entity concept, objectivity concept, and unit of measure concept. Okay. This is an example. August 25, binili. Nasa libro rin to actually. At naroon din sa libro ng sagot. Binili ay, noong August 25, si Galatin, ini-offer niya na yung lupa niya for sale ng 125. Pero ang price for sale is 150. Now, noong September 3,
si Gallatin tinanggap yung tawad ng bumibili ng 137. However, on October 20, the land was assessed value of 98 for tax purposes. And on December 4, Gallatin was offered 160 for the land whereby a national retail train. Anong value dapat i-record ang transaction? 137. 137 po. 137. 137 sapagkat nakita niyo na ba yata sa libro? Sapagkat yun ang napagkasunduan nila nung bumibili. 137,000. Okay, so yun ang cost concept. Now, dito na tayo sa accounting equation. Gano'n ba kahaba itong PowerPoint na ito? Nasaan na ba tayo? 34. Aba? 85 pala to. Hindi pala natin kayang tapusin to ngayon. Kailangan pa tayo accounting equation. Isang oras na ako nagsasalita wala pa sa kalahati pala. Ano accounting equation and define each element of the equation? Resources na pag-aari ng mga negosyo ay ang assets. Cash, accounts receivable, machinery, building, land. Yan ang mga assets. The rights of the creditors or utang mo or utang ng mga ng negosyo mo ay ang tawag dyan liabilities. At ang rights ng owners are called owner's equity. So, the equation A, assets, is equals to liabilities plus owner's equity is called the accounting equation. Tatandaan nyo na ito habang buhay nyo na dapat hindi ito makalimutan. A is equals to L plus OE. L is equals to A minus OE. Pareho rin yun, di ba? And OE is equals to A minus L. Pinagbali-balinto ko lang. Ulitin natin. A is equals to L plus OE. Pero L is equals to A minus OE. Also, OE is equals to A minus L. Gets? Yes, sir. Okay. Utang na loob. Wag na wag nyo nang kakalimutan yan. Habang buhay nyo na dapat yan alam. Okay. Ay. Okay. So, assets is equals to L, liabilities, plus owner's equity. Liabilities is equals to assets minus owner's equity. Or owner's equity is equals to assets minus liabilities.
Don't you ever forget that for the rest of your life. Now, sample. John Juice is the owner of the operator of Your Star. At the end of the accounting period, December 31, 2011, lagi kayo makakamit niyan kung anong on date. It has an asset of 800,000 and liabilities of 350. Using the accounting equation, what is the owner's equity as of December 31, 2011? $450, sir. 450, sir. So 800 minus 350. 150. Now, 450, sir. the owner's equity as of December 31, assuming that the asset increased by 130 and liabilities decreased by 25. Magkano ngayon ang owner's equity? 155,000, sir. 5,000 po. 155. 450, tama, and 155. Kasi daw ang asset ay nadagdagan ng 130, nagiging 930. At ang liabilities ay nabawasan ng 25, naging 325. So 950 minus 950 minus 325 is the owner's equity. But this one, the answer is the change 155. Yan ang itanaas ng asset. So 155 plus 450 is now 605. Okay? Teka. Wala ba si Miss Dalupang? Nag-message eh. Hina raw signal niya. Wala siya? Meron ka bang assistant secretary, Miss Masagka? Sir, wala po. O siya, ikaw ang gagawa ng attendance ngayon, ha? Sige, sige po. Ikaw ang gagawa ng attendance, ha? Hindi raw siya makapasok eh. Yung recording naman nito, ipadadala ko sa inyo para ma-review nyo kung sakasakali, ha? Kaya don't worry. Pakasabi na rin kay Miss Dalupang na makikita pa rin niya. Okay. Now, dito na tayo sa learning objective number 4. 6 yan eh.
Describe and illustrate how business transactions can be recorded in terms of the resulting change in the elements of the accounting equation. Hindi pa ito ang double entry system. Hindi pa ito ang debit credit. Doon sa mga ABM, hindi pa ito ang debit credit. Ito pa ay increase decrease. I will show you the effects ng transaction, each transaction sa accounting equation. Now, what is a business transaction? It is an economic event or condition that directly changes an entity's financial condition or its result of operation. Halimbawa, bumili ako ng lupa, nabawasan ang aking cash. Pero, nadagdagan din naman ang lupa ko. Dati walang lupa, ngayon may lupa na. So there is a decrease in asset, which is your cash. Di ba bumaba ang cash mo? Bumili ka, nabawasan ang cash mo, tama? At nadagdagan din naman ang iyong asset. So, each transaction affects two accounts, which you will learn in your double entry system. Sa ngayon, ang pag-aaralan pa lang natin ay yung effect of the transaction sa accounting equation. Now, you will, mula chapter 1 hanggang sa dulo, meron tayong isang problem, isang kumpanyang pag-aaralan. Net Solutions ang pangalan. So, uumpisahan natin yan ngayong chapter 1. Ang may-ari ay si Chris Clark. Okay? So, tuloy-tuloy itong transaction to hanggang chapter 2, 3, 4, 5, and so on and so forth. Now, on November 1, Chris Clark deposited 25,000 in the bank account in the name of Net Solution. Nagtayo si Chris Clark ng negosyo. Ang pangalan ng negosyo niya ay Net Solutions. Naglagay siya galing sa kanyang personal na bulsa, inilagay niya sa negosyo. So, ano nangyari? Merong cash na pumasok, asset, at may pumasok na kapital. Increase in asset, increase in owner's equity. Okay? The following day, November 5, bumili siya ng lupa. Nabawasan ang cash niya, pero nadagdagan ng land niya. Dati wala, zero. Ngayon meron na. So, merong increase in asset. Nag-increase yung asset niya, which is land. And there is also a decrease in asset, which is cash. Balansyado pa rin. So, yan ang effect sa transaction. And as we go on, as we finish this chapter 1, puro ganyan ang mangyayari. Kasi gusto kong maipakita sa inyo ang effects ng transaction sa accounting equation. Now, November 10 na. Bumili siya ng supplies. Pero sabi niya, doon sa binilhan niya, utangin ko muna ha. Saka ko nababayaran. So, nadagdagan ang asset niya. Supplies. Asset yun. Pero, nadagdagan naman ang kanyang utang. Dati wala siyang utang. Ngayon may utang na siya. So, increase in asset, increase in liability. Balansyado pa rin. Nasusundan ba? Yung hindi makasunod, pwedeng magtanong, ha? Itong hirap pag virtual. Nasusundan, ha? Nasusundan. Yes po. Yes, sir.
Okay. So what am I trying to do here? Pinakikita ko sa inyo ang epekto ng bawat transaksyon. Remember, nakakatatlo na tayong transaksyon, ha? Nag-umpisa tayo dito. Increase in asset, which is cash, and increase in owner's equity, which is Chris Clark Capital. 25. Tapos, after 4 days, bumili ng lupa, decrease in cash, and decrease in asset, which is cash, and increase naman ng asset, which is land. Nadagdagan yung asset niya, pero nabawasan din yung asset niya. Balansyado pa rin, di ba? A is equals to L plus OE. Now, the third transaction, bumili siya ng supplies. Siyempre, bagong tayo negosyo, bumili siyang papel, bumili ng ballpen, bumili ng folder, bumili ng typewriting. Pero sabi niya doon sa, siguro kakilala niya yung tinitindahan. Utangin ko muna, ha? Increase in asset, which is supplies. Asset yun eh. And increase in liabilities, which is accounts payable. Hey. The liability is created by the purchase on account, and it is called accounts payable. Items such as supplies that will be used in the business in the future are called prepaid expenses, which are assets. Sir, ano ba yun? Prepaid expenses. Prepaid expenses are expenses already paid or already incurred, already paid but not yet incurred. Technically, nung utangin niya yung supplies, para na rin niyang binayaran because he acknowledged the liability. Hindi pa nga niya nababayaran ng cash, pero acknowledged niya na mayroon siyang utang. So, hindi pa nagagamit ang asset na yon, yung supplies, pwede pang isauli at the same price bukas. Pero, habang ginagamit niya ay nababawasan yon, so magiging expansion, which we will learn later on. Ayan yan. Sumunod na transaction. November 18. Meron na pala siyang kinita. Nakatanggap siya ng 7,005 for providing services to customers. A business earns money by selling goods or services to its customers. Kumita na siya. And this is called revenue. Revenue is an increase in your owner's equity. So, what happened with the 7,500? Increase in asset, which is cash, 7,005. And increase in revenue, which is fees earned. And it is an increase in owner's equity. Di ba? Pag kumita ka, nadadagdag ang kapital mo. Pero pag nagastusan ka, nababawasan naman din ang iyong kapital. Now, revenues from providing service is recorded as fees earned. Remember, ang pinag-aaralan pa lang natin ngayon ay service business. Kaya si NetSolution ay service business pa lamang muna. Revenues from the sale of merchandise is recorded in sales. Kung halimbawa may itinitinda ka na paninda, ang tawag do'y sales. Pero pag nag-provide ka ng service, ang tawag doon sa revenue na yon ay fees earned. Other examples of revenues include rent, which is recorded as rent revenue, and interest, which is recorded as interest revenue. So, halimbawa, may building ka, may pinaupahan ka ron.
Ang upa noon ay rent revenue. Accounts receivable naman ay pag meron kang pinautang. Kinita mo na, halimbawa, pero hindi mo palang nasisingil. Pautang mo siya. Pero kinita mo na siya. Yun ang tawag doon, accrual method of accounting. During the month, net solution spent cash or used up other assets in earning revenue. Assets used in this process of earning revenue are called expenses. So, pag nagastusan ka or may ginamit kang asset, ay expenses yun. So, katulad nito, nung buwan ng Nobyembre, ito pala nagastos ni Net Solutions, 3,650. Ang breakdown ay wages, expense, rent expense, siguro umupa siya ng kwarto. Utilities expense. Sir, ano yung utilities expense? Kuryente, tubig, telepono, and miscellaneous expense. Sir, paano ko masasabing miscellaneous expense? Ang miscellaneous expense ay yung hindi lagi nagiging expense. At hindi malimit mangyari ang expense na yan. At maliliit. So, what happened with the 3,650? Decrease in asset? Because there is a decrease in owner's equity because of the expenses like wages, rent, utilities, and miscellaneous expense. Ang haba nito, no? Nasa 50 pa lang tayo, 49. Okay. By the way, minsan, para hindi na rin kayo masyadong magastusan, ire-record ko na pag weekend. At halimbawa, katulad sa Miyerkules, meron kaming klase ng BS MA 1B. Meron akong meeting, baka malate ako, baka ipadala ko lang muna. Kasi ito rin yun ay di-discuss ko sa kanila. Now, para hindi rin kayo masyado nagagastusan sa load, once in a while, ire-record ko na at ipadadala ko na sa inyo. Ipangako nyo lang sa akin na inyong papanoorin at pag-aaralan. Kasi sayang ang effort at hindi kayo matututo. Okay? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yan. So, nasusundan ha? Now, remember yung inutang niya nung November 10 ba yun? 1,350? Nung November 30, nagbayad siya. Nagsulong. Kasi ang 1,350 utang, ang binayad lang niya 950. Sulong. Decrease in asset, which is cash, and decrease in liabilities, which is accounts payable. I-total niyo yan. I-total niyo ito. At i-total niyo ito. Balansyado pa rin yan. Kaya equals. Okay. On November 30, 2011, Chris Clark determined that the cost of supplies on hand at the end of the period was 550. Now, syempre mula nung November 5, ano ba ang ginawa niya? Umutang siya. Kailan ba siya umutang? Yan. Mula November 10, hanggang November 30, syempre may nagagamit siyang supplies.
Pagdating ng November 30, binilang niya uli yung binili niyang 1,350. Nung mausi-usisa niya, ang hawak na lang pala niyang hindi nagagamit ha, ay worth 550. So, sa makatuwid, kung ang hawak na lang niya ay 550 at originally 1,350 siya, magkano ang nagamit? 800 800 daw. Kasi 1,350 minus 550 is equals to 800. Hindi na asset yon kasi nagamit mo na. So, ibabawas mo na yon sa iyong supplies. At ibabawas mo sa iyong owner's equity as an expense. Supplies expense na siya. So, decrease in asset and decrease in owner's equity because of the supplies expense. So, as of November 30, yung supplies na lang na hindi nagagamit ay 550 at yun ang lumalabas sa kanyang record na 550 na lang daw. Yun. Gets? Okay. Now, ito sinasabing business entity concept. Noong November 30, sabi ni Chris Clark, kailangan ko naman ng panggastos na personal. So, kumuha siya ng $2,000 sa kanyang negosyo, panggastos niyang personal. At ito ay hindi business expense. And because of the business entity concept, the $2,000 drawn from the business, kinuha sa negosyo, ay dapat i-charge sa Chris Clark drawing, which is a deduction, in effect, the deduction to your capital account. A decrease in asset and a decrease to your capital. So, yan. Yan ang kabuuan ng transactions ng Net Solutions noong November, yung buwan ng November na yan. Nasa libro ito kaya pwede niyong balikan. Now, what are the types of transaction affecting owner's equity? Ano-ano mga transaction ba ang naapektuhan ng owner's equity? Revenues increase and expenses decrease. Owner's withdrawal or drawing account decreases the owner's equity, and owner's investment, pag nagdagdag na kapital o naglagay ng kapital, is an increase in owner's equity, owner's equity. Ito ang tawag dito, cheat sheets. Now, makikita ko na. Receive cash from owners as additional investment. Yan yun. Kaya na bahalang bumasa sa libro. Ba, tatapos nga yata natin. 1.5 hours pa lang naman pala ako nadaldal. Describe the financial statement of a proprietorship and explain how they interrelate. Ito na yon. Paano nagko-connecta yung apat na sinabi ko sa inyo? After transactions have been recorded and summarized, reports are prepared for users,
Siyempre, gagawa tayong report. Kasi ito, hindi pwedeng ito ibigay mo sa boss mo. Sir, ito ang transactions natin. Hindi pwedeng yan. Kailangan in the right format ang ibibigay mo ang iyong financial statements. Income statement. This is a summary of revenue and expenses for a specific period of time, such as a month or a year. In this case, isang buwan kay Chris Clark. Income statement or statement of financial operation. Statement of operation. Statement of owner's equity is the summary of the changes in the owner's equity that have occurred during the specific period of time, such as a month or a year, which is in this case November for Chris Clark. Balance sheet is the list of assets, liabilities, and owner's equity at a specific date, usually at the close of the last day of the month. And statement of cash flow, statement of cash receipts and payments for a specific period of time, such as a month or a year. Ito ang 4 basic financial statements. Sa mga nag-ABM na track ng senior high, I'm sure you are familiar with this. Pero for those whose tracks are different at hindi nag-ABM, dito tayo ito lagi ang kakailanganin natin para ibigay sa mga users like the owners, the banks, the government for their analysis and use. Income statement, statement of owner's equity, balance sheet, statement of cash flow. Pero lahat ito ay interrelated. Magkakadugsong ito. Now, income statement reports the revenues and expenses for a period of time based on the matching concept. Panglima sa accounting concept, the matching concept. Ibig sabihin, matching concept is applied by matching the expenses incurred during a period with the revenues that those generated, expenses generated. Halimbawa, ang negosyo mo nga'y janitorial, buwan ng Nobyembre. Siningil mo siya, yung kliyente mo, para sa janitorial services mo noong November. Natural lamang na yung expenses mo para doon sa pagbibigay mo ng serbisyo sa kanya, ay doon mo rin ire-record sa Nobyembre. Like halimbawa, sweldo ng mga empleyado mong janitor, supplies na nagamit mo noong Nobyembre, hindi mo pwedeng i-record sa December yon. Kasi those are expenses for November. Yun ang matching concept or matching or proper matching of income and expenses. Proper matching of income and expenses. So, ika-5 na yata yan, concept. Excess of the revenue over the expenses is called net income. Okay. Pag mas malaki ang expenses kisa sa revenue, net loss ang tawag doon. Ayan ay hindi na natin kailangan maging accounting graduate para malaman natin na pag mas malaki ang revenue kaysa sa expenses, tumubo ka. At pag mas malaki naman ang gastos kaysa sa revenue, ay nalugi ka. Hindi mo na kailangang maging accountant para malaman niya. Okay. Now, look at this. This is how you should present the income statement. The heading,
May heading yan. Ganyan yan. Fees earned, naka-indent, extend pala. Expenses, one column. Extend, net income, extend. Ha? Hindi pwede yung dire-diretso. Ganyan dapat pag kayo magpipresent. And these are all presented in the book. Ha? Owner's equity reports, the changes in the owner's equity for the period of time. It is prepared after the income statement because the net income or net loss for the period must be reported in this statement. Napapadagdag ang net income at napapabawas ang net loss sa owner's equity, di ba? So when you prepare the statement of owner's equity, dapat inuna nyo muna ang income statement bago ang owner's equity na ganyan ang itsura. So, heading, meron pa rin heading. Ito yung beginning. Additional kung may dinagdag. Mapapadagdag ang net income for the year. Ibabawas ang withdrawal. At ito ang ending capital or ending owner's equity. Review nyo to ha, i-review nyo ito ha. Paano nagawa ito? Makikita nyo naman sa libro. Ito rin, basahin nyo itong exercise ito, sample exercises. Now, ito si Net Solutions. As of November 30. Tandaan nyo, kumita na siya ng 7.5, di ba? Wages expense, 2,125. Balikan natin. Yun. 2,125. Rent expense, 800. Supplies expense, 800. Utilities expense, 450. And miscellaneous expense, 275. Yun. So, sa madaling salita, for the month of November, kumita si Net Solution ng 3,050. Kasi mas malaki ang kanyang revenue. Mas malaki ang kanyang revenue kaysa sa expenses. Yun. Now, remember, katulad nga ng sabi ko kanina, owner's equity ay gagawin pagkatapos ng income statement. So, tatandaan nyo, yung net income ni Net Solution ay carried to the statement of owner's equity, which is this. So, no November 1, zero pa siyang capital, di ba? Kasi November 1 ang hapon siya naglagay. Before November 1, wala pa siyang beginning balance. Tama? 25,000 yon. Kanyang nilalagay na kapital. Tapos kumita siya ng 3,050 at nag-withdraw siya ng 2,000. Kaya ang kanyang ending capital ay 26,050. Take note. Take note that the ending capital is forwarded to your balance sheet. Yan. Kaya sabi ko sa inyo, interrelated, interconnected yung apat na financial statements na yan. A balance sheet is the list of assets, liabilities, and owner's equity as of a specific date. Ang tawag na sa balance sheet ngayon ay statement of financial condition. The account form of the business of the balance sheet, lists the assets on the left and the liabilities and owner's equity on the right. It resembles the basic format of the accounting equation. Yan.
5.9 cash, yun yung natira. Supplies, 550 na lang, di ba? Milan pa rin siyang 20,000. Payable na lang niya, 400 kasi 1,350 minus 950, di ba? 950 ba ang sinulong niya? Tama. And owner's equity, remember yun, 26,050. Nagaling doon. Pag nagkaiba-iba yan, may mali kayong ginawa. Hindi pwede magkaiba-iba yan. And itong account form, ang tawag dito, nasa left ang asset, nasa right ang liabilities and owner's equity. At balansyado dapat. Remember, the cash is compared to the net cash flow of the statement of cash flow, and this one is from the statement of owner's equity. A statement of cash flow is a summary of the cash receipts and cash payments for a specific period of time. Lahat lamang na transaksyon na na-involve ang cash. Kaya ang tawag ay statement of cash flow. Lahat lamang na cash na pumasok at lahat lamang na cash na lumabas. It consists of 3 sections: operating activities, investing activities, and financing activities. And this is the cash flow of Net Solutions as of November 30. Remember, kita niyo 5.9. Nasaan na ba yun? Yun, 5.9 din. Punta sa cash flow. Okay? Operating activities is 2009. Investing activities, kasi nag-purchase ng land, investment yun, 20,000 minus, lumabas na cash. Cash flow from financing, 25,000 capital, financing the business, minus 2,000 is 23,000. At yun naman ang net cash flow from operating, 7,500 minus 4,600. Yun yung mga expenses at yung binayaran niyang payables, 2,900. Ang net cash flow. So yung cash, 5,900, pasok. Should match with the cash on the balance sheet. Now, hindi natin masyadong gagawin ng cash flow statement. Pero explain ko na rin sa inyo kung ano yan. So as the name implies, statement of cash flow are all transactions lamang that involve cash. The cash flow from operating activities sections of summary, cash and cash payments from operation, investing pag nagdagdag ka ng kapital, or pag nagbili ka ng acquisition of relatively permanent asset. Ano yun? Yung asset na pangmatagalan. Land, building. Yun ang investing activities. And financing activities are related to cash investment by the owners, borrowing and withdrawals by the owners. Yan, example. Teka ha. So, matatapos pala. Nasa 76 na eh. Tapusin na natin. Income statement and statement of owner's equity, net income or net loss reported in the year is also reported on the statement of owner's equity. And any additional investment by the owners during the year. Net Solutions, net income of 3,050 is added to Chris Clark's investment of 25,000 in the statement of owner's equity. However, kaya 26,050 lang is because nag-withdraw siya ng 2,000, di ba? Now, the cash of 5,009 reported on the balance sheet is also reported on the November statement of cash flow as the end of period cash. Yon.
Kaya interrelated yung apat. Pag nagkaiba-iba yun, may mali kayong ginawa. So you'll have to go back. Alam nyo, patayin natin sandali. Alam nyo, sa accounting, at lagi ko itong sinasabi, bawal ang pass break. Bawal dito si Jaworski. Bawal dito sino ba yung mabilis yung mahabang buhok? Bawal ang fast break. Kasi, tandaan nyo, maaalala nyo ako, pag binilisan nyo hindi nyo sinigurado ang bawat transaksyon nyo, pagdating nyo sa dulo, hindi kayo balansyado, nakakatamad ng balikan. Maniwala kayo sa akin, dinagdaanan ko yan. Kaya dapat, mula sa umpisa pa lang, sigurado nyo, iniisa-isa nyo, iniikay ninyo ang bawat isang transaksyon and make sure that all transactions are correct. Abutin nga tayo ng alas 8. Now, last na ito. Sir, para saan ba yung ratio of liabilities to owner's equity in evaluating a company's financial condition? Sa financial accounting, ang may-ari or yung management accountants will show you kung gaano ang mga assets mo, yung iyong liabilities as compared to your other elements of the accounting equation. Now, the ratio, tatandaan nyo lamang lagi yung formula. Pag sinabing, what is the ratio of liabilities to owner's equity? It is total liabilities over total owner's equity. Or total stockholders' equity. Halimbawa, katulad ni Net Solution, ang kanyang utang ay 400 lang, di ba? Yung kanyang accounts payable. At ang kanyang owner's equity ay 26,050. So, 400 over 26,050 is 0.015. Ibig sabihin, napakaganda ng ratio ni Net Solution sa liabilities over owner's equity sapagkat meron siyang 0.015 sa bawat piso niyang kapital. Gano'ng kaganda yun? So ang kanyang utang lang ay kung sa bawat piso niyang kapital ay meron siyang isang pera't kalhating utang. So meaning to say, the ratio of liabilities to owner's equity of Net Solution is very good. Kasi very liquid siya. Ibig sabihin, maganda ang kanyang ratio. Tatandaan nyo lang lagi ang formula. At hindi kayo magkakamali. Dali naman, total liabilities, makikita nyo sa balance sheet. Total owner's equity or total stockholders' equity sa korporasyon, makikita nyo rin sa balance sheet. Yan. Katulad nito, yung Hawthorne Company for 2012 and 2011 pinagkumpira. So, noong 2012, meron siyang $150 na utang sa bawat $1 na equity. Hindi maganda yon. Pero noong 2011, meron siyang $1.40 sa bawat
$1 niyang kapital. Hindi rin maganda yon. Pero alin na mas maganda? Sa dalawang pangit. Noong 2011 po. 2011. Tama. Letter B ang sagot. Nag-increase yung risgo niya. Nag-increase yung kanyang hindi magandang ratio. Kasi noong 2011, although masama talaga rin, ay mas masama noong 2012. Kasi noong 2011, meron siyang utang na $1.40, ang pambayad lang niya $1. Pero noong 2012, ang may utang siyang $150, ang pambayad lang naman niya ay $1 din lang. Mas mahirap ang buhay niya noon. So, ganyan. Yun ang nag-a-analyze. Kaya, kailangan nating matutunan yung ratio of liabilities to owner's equity. Anong magandang solution dyan? Magandang solution dyan, magdagdag ng kapital si Hawthorne para matakluban kung kinakailangan takluban ang kanyang mga utang. Ganyan. As we go on, chapter by chapter, meron tayong ibibigay na ratio analysis. That's the end of chapter 1. I hope you all learned something. Kung may question, I'll be willing to answer your questions. If not, I will dismiss. Baka tinalalamunan ko, kadadaldal. Naghapon na ako. I will dismiss you, but magpipicturan muna tayo ngayon. May question ba? Wala? Wala po. O siya. Wala na po. Picture na. Picture na. Labasan na ng mga pangmais. Oh, ready? 2 pages tayo, kaya tuloy-tuloy yung smile, ha? Si Miss Fohas, ang dilim mo naman, Roy Gabino. Para kang gabi ng lagim. Alright. Banarto na pala. Madilim dito, sir. Ha? Si Miss Dalupang naman Madilim pala po. yung narito, ha? Si Joyce. Yung attendance natin, ha? Oh, smile. First page. Second page. Okay. So, stay safe everyone. Baka hanggang bukas ko'y may padala ko ito. Ito si Andrea. Nasa si April? Okay. Nandito po, sir. Ayun. April. Sige. Ikaw baga, Andrea, may asawa na? Nakamute ka? Single naman po, sir. Wala pong Ayaw asawa. nga pala, naitanong ko na nga pala yun. Pwede naman mangyari yun. Okay lang yun. Okay. So, Benji, how are you? Good? Okay lang, sir. Alright. Si Carlo, ang ganda ng kulay ng buhok mo pala. Sige. O, mag-iingat kayong lahat. Stay safe, everyone. Baka hanggang bukas ko pa ma-upload itong video na ito para ma-review nyo. Good evening, everyone. Stay safe. Mag-iingat kayo. Magbabait kayong lahat. Good night. Salamat, sir. Thank you, sir.